Okay, guide po ito kung paano nyo i-design yung website niyo. So, assuming nakabili na kayo ng domain name at saka nakabili na kayo ng hosting, at like-connect muna yesterday, so kasi 24 hours po ito makonnect. Sa ngayon po, kung makikita mo ito sa website niyo, check your website. Pag ito na po yung makikita ninyo, ready na po siya i-design. Ayan o, AIOP hosting. Okay, ready na siya i-design. Now, login kayo doon sa cPanel. Ang pag-login nyo sa cPanel, yesterday nakakuha kayo ng ganito right after paying sa hosting, di ba? So, kung mapansin nyo po, mayroon siya ditong cPanel link. Madali lang naman yung cPanel link kasi website mo, then / cPanel. Tapos, nabigyan din kayo ng login details. So, dito, nakalagin ako para hindi nyo makita yung login details kasi mahirap yung makita yung password, ha? So, bawal yun. Or di kaya, hindi safe. Now, ang unang ipagawa ko sa inyo, create your email account. So, accounts po yan kasi unlimited po tayo dito. Okay? Pwede ka mag-create ng maraming email. Okay, now, since naka-create na ako yesterday, gawa lang ko for the demo ng sample. Okay? So, use sample. Automatic na po yung at dito. So, para, di ba, ang ganda, parang at gmail.com sa iyo dito, yung sarili mong website. So, sample lang yan. Then, pwede kang mag-generate ng password po or create your own password. Then, just go down, then click create. Ganun lang po kasimple. So, ngayon, since ano, mas malalit talagang i-check yung email mo via Gmail, pwede nyo po siyang i-forward. Or, mayroon akong separate na ano na presentation or video presentation dito, how to navigate your email or checking your email account na sa cPanel mo. Pero for now, ang ituturo ko sa inyo dito is i-forward nyo sa Gmail nyo kasi yun yung lagi nasa cellphone natin, di ba? So anywhere, like for example, nasa mall ka or na masyal ka, pwede mo mag-check yung email mo via Gmail. So forwarder, add forwarder ka lang po. And then, kung ano yung i-forward mo, like for example, sample at yung ano mo, lagay mo dyan, lang dyan. Then, forward that to sample at Gmail. Example lang, active email ito ha. Dapat active email mo to. So, click mo lang po, add forwarder. Yan. So, all emails sent to sample at your account, then to Gmail. Okay, so go back ka. Ito po, yung square na to, yan po yung i-click mo para to go back sa dashboard. Now, ito pong mga programs dito sa taas, para po ito sa mga programmers po, mga ITs, no? Mga computer literate, yung talagang mga alam yung program. Baliwala nyo lang po yan, kasi para po sa newbie, ito ituturo ko sa inyo dito. Go down kayo, hanapin mo po itong W or WordPress. So, easy to do po ito kasi website builder ito na ready-made. So, i-click mo lang po yan. Yan po yung gamitin natin. Automatic po ito lalabas. Click mo lang po yung install. Okay? And then, wala ka na po ibang gagawin dito kasi ito po pwedeng ma-edit sa website mo na. Kaya, pwedeng hindi na yan galawin dyan. Then, create your username. Okay? Now, again, gawa lang kayo dito ng admin account nyo. Ang advice ko po sa inyo, same po ng login details sa cPanel ninyo dito para hindi kayo mawala or hindi makalimutan. Kasi minsan makakalimutan natin talaga pag iba-ibang mga passwords. Okay, then go down. Pwede po kayong mamili agad-agad dito ng mga ano, ng mga design. Pero pwede rin po itong skip. As of now, pili ako para mabigyan po kayo ng sample lang. And then, eto na po yung ready-made design na kung saan pwede nyo na po yung ma-edit sa loob ng WordPress. Select theme lang po. And then after nyan, i-click nyo lang po itong install. Now, yung pong theme na yan, pwedeng mapalitan na sa loob ng WordPress. So, i-wait nyo lang po ito na matapos. Then after nyan po, mayroon ka na pong WordPress na site na kung saan doon tayo magde-design. Ayan. So, tapos na yung installation. So, mayroon po kayong ano dito link na kung saan yan po yung i-click ninyo para mag-design na kayo. So, like for example, ngayon, i-try ko i-click ito ha. Dito ka na po, hindi po sa cPanel ka mag-design, kundi sa WordPress ka na po mag-design. Ulitin ko po, yung cPanel nyo lang po is just installation. And then after nyo maano, sa pag-design po ng website is sa WordPress na po tayo mag-design. So ito po yung sample na design natin. Okay, ito na po yung design natin na kung saan ituturo ko po sa inyo sa next video kung paano natin siya gagawin. Okay, for now, if ever na mayroon kayong katanungan, comment po kayo sa baba para po masagot natin kung ano po yung mga hindi nyo pa po naintindihan. See you on my next video. Bye!
para po sa pag-design ng website.